Good afternoon at maraming salamat sa pagpasyal dito sa amin at sa panayam na ito. Sir, kamusta po ang supply po ng bangus ngayon sa probinsya? Well, so far, masigla naman ang ating production, masigla naman ang ating supply. Kausap natin ng mga iba-ibang producers all throughout Pangasinan, and so far may assurance tayo na ang supply natin ay nandyan. We have ample supply all throughout the next few months for that matter. Yun. Sir, regarding doon sa sinabi nyo na natatag ang supply ng bangus, there are some vendors, sir, na parang sinasabi nila kaunti daw yung production. Mm-hmm. Well, ganito. Hindi naman lahat ng panahon magsasabay sa... Nasanay kasi sila na may panahon na talagang sabay-sabay ang dating ng mga bangus dito sa ating consignation, lalo na dito sa Dagupan. Nasanay din sila sa presyo na sabihin nating hindi ganun kataas. So sa ngayon, enough ang supply ng bangus, hindi lang dito sa Pangasinan, pero karamihan sa areas ng production natin dito sa buong bansa, enough naman as far as my sources and producers are concerned. Sir, ito isa sa pinaka-tinatanong din, apektado po ba ng malamig na panahon yung production po natin ng bangus? Kung titingnan natin itong mga nakaraang may dumaan na bagyo, dalawang bagyo for that matter. Isa na dyan yung Pipito, no? Yung mga yan, I would say, nagkaroon ng disruption, not total halting of the supply or talagang nawala o na nagkaroon lang ng disruption to. Dumagdag pa ang weather system natin na nandiyan yung taglamig. Obviously, itong mga panahon na ito, medyo dahan-dahan lang muna ang paglalabas o pagkaano ng ating mga producers sa mga ganitong panahon. Pero rest assured, nagtanong ako sa mga meron tayong enough supply para sa buong bansa, buong Pilipinas. Ito rin din ang panahon na kailangan bumawi ng mga producers natin na nakatikim ng pagkalugi lalo na mga panahon ng March till August. Ito yung napakanipis po ang pressure po natin na may times nga po na hindi man lang po ito tumawid sa ating tinatawag na production cost. Meron tayong tinatawag na production cost, yan po yung amount or costing na gagastos ng mga producers to produce 1 kilo of bangus. Dumating po yung time na hindi man lang po ito tumatawid sa production cost natin. So, bigyan natin ng panahon na makabawi itong mga producers natin na nagkaroon ng pagkalugi itong mga nakaraang buwan. Kung sasabihin natin na may kakulangan, wala. Nandyan po yung supply po natin. Yes, sir. So, basically, sir, on your confirmation, hindi po masyadong maapektuhan yung growth ng mga bangus po natin kahit na ganito po yung nararanasan. Well, obviously, sabi ko nga, itong weather system may effect. Pero as far as stocking is concerned, nandyan po ang stocks po natin. Kakakausap ko lang sa mga malalaking kasama po ng Samapa o sa mga magbabangus ng Pangasinan, isa po sa mga major stakeholders na kasama natin. At inassure naman po niya na sa kanyang side lang po, okay po, enough po ang supply po natin. Mararamdaman po talaga natin itong epekto ng weather. Pero it's not enough to stifle the complete production and supply of our bangus.
Sir, kamustahin po namin yung coordination niyo po with DFAR? Ano po yung mga programs na nakahanda po, especially this 2025 on the bangus industry? Okay. Maraming salamat na natanong yan. No? Masaya po kami sa suporta na nare-receive po ng nating magbabangus sa BFAR, particularly ang Region 1 Director natin na si Ma'am Garland. And also ang ating dagupan na BFAR na si Sir Dennis po, and ating Provincial Fisheries Office po na si Ma'am Tonet. Maraming salamat po sa suportang natatanggap po ng SAMAPA. Having said that, meron po tayong programa na inaantabayanan na nakakasapo na lalabas po itong mga susunod na buwan. Particularly yung fry na lalabas itong mga susunod na buwan, magagaling po yan sa ating hatchery dyan sa may Binloc. Kausap po lang natin si Sir Dennis, sabi hintay lang po nating mag-init ang panahon press, at sigurado po yung napag-usapan nating fry na maibabahagi po sa ating mga fisher folks magbabangus, sabi naman po niya. Apart from that, may partnership po tayo sa DA and BFAR na mag-iikot po ang SAMAPA in partnership po sa mga iba-ibang feed companies and LGUs na magkakaroon po tayo ng dissemination of information, particularly dito sa good aquaculture practice. Ano ba nga ba yung ibig sabihin ng good aquaculture practice? Yan po yung mga scientific or database knowledge na ibibigay, impart po natin sa mga magbabangus po natin on all aspects, palaisdaan, cages, na para for compliance, na magkaroon po tayo ng more appropriate approach pagdating po sa environmental security or environmental protection. Andyan din po yung quality po ng bangus na lumalabas po sa atin, na we assure the public na maganda po at quality po ang bangus na lumalabas galing po sa ating mga production line. Sir, yung fry po na nabanggit nyo, can you tell us more about it? Well, since nagkaroon po tayo ng bagyo, hindi po natin maiwasan na may bahagya pong, lalo na yung mga maliliit na farmers po natin, na mabawasan po yung production nila. Konting tulong man lang na may ibigay natin sa kanila in partnership po with BFAR, no? Na alam naman natin na itong bangus industry natin is a standalone industry. Most of the time, kung ano lang po yung kaya ng mga producers po, yan lang yung nagagawa natin for the benefit po ng mga magbabangus. Pero through the initiative po ng SAMAPA in partnership po ng BFAR, nandyan po sila para matulungan tayo na kahit paano may maibigay tayo sa mga kapwa nating producers magbabangus, na mapaigtingin at palakasin pa ang source ng fry and fingerlings nila. Sir, aside from this na mga nakahanda po na mga programs and projects sa ilalim ng bangus industry, ano na po yung mga intervention na naibigay na po natin sa ating mga bangus growers dito sa bansa? Well, as far as representation is concerned, ang Samahang Magbabangus ng Pangasinan ay hindi po tumitigil para i-uphold ang mga karapatan ng mga hindi lang magbabangus, kundi ang mga fisher folks po dito sa buong Pangasinan and the entire country for that matter. Ang ano po natin, nakikipag-ugnayan po tayo sa DA,
BFAR na paano po natin marireach yung mga markets na kailangan po natin during the times na yun na nga po nasabi ko na mababa po ang presyo. Andyan po ang FTI, Kadiwa, ang DA na nakausap po natin, and currently we're working on some I don't want to preempt the pero mayroon po tayong mga parating na sisiguraduhin po natin na ang mga small to medium scale na magbabango sila po yung makakaranas, makakaramdam itong mga ginagawa nating proyekto. Very active po ang DA and BFAR sa pagtulong po sa atin. Sa ngayon, inaayos lang po, pinaplansya po. Yun po yung mga nagiging activities po ng grupo natin na para ma-assure na hindi po maulit yung mga nangyari this past few months. And nandiyan din po ang SINAG particularly si Sir Rosendo Sosa pagtulong po sa atin sa pag-defend or pag-uphold po ng mga karapatan ng magbabangus. Sir, ngayon po inaasahan po ba natin na meron pong paggalaw sa presyohan ng bangus sa merkado? Well, in the next few months, we are expecting po na nasa stable po tayo, stable pricing. Ito pong itong presyo po natin, anytime naman po na magkaroon po ng medyo marami-raming dumarating na bangus dyan po sa konsignasyon natin, bumababa rin naman talaga ang presyo. Nung nakarang araw na monitor ko ang 3 pieces 1 kilo natin, bumababa ng 120, 125. So hindi naman talaga mataas ang presyohan natin. Naintindihan ko rin na kailangan din ng mga vendors natin ng margin, ng kita nila. So kailangan po nilang pagdagdag kahit papaano doon po sa existing price na nakukuha natin dito sa consignation. Sir, last na lang ang inyo pong assurance at commitment sa pagpapalakas pa ng industriya ng bangus dito sa ating probinsya. IFM News. IFM News. IFM News.